Hi mga moms. So, ngayong hapon na ito, hindi naman kinatatakutan, pero isa sa mga nagiging problema ng mga ganitong klase ng business. O kahit sa ang business naman siguro, is ang tag-ulan or rainy season. Tag-rainy season. Ang tag-ulan. So, pag ganito, it's either walang klase, unti ang pumapasok. So, mga ganun na nangyayari. Napupospone ng klase. So ngayon, takot pa. Ngayon, habang maaga kaming natapos, actually sobrang aga nang natapos kasi yun nga, nag-half day ang mga student. So until na may mga nag-meeting pa teacher. Ngayon, maglilinis naman kami ng mga gamit namin. Ang electric fan namin na dating kulay pink ngayon ay dirty pink na. So ayusin na namin. So ito iba mga electric fan. Samahan niyo ako, ha? Yung isa sa mga natin. Sa mga ganitong panahon, masarap maglinis kasi maraming tubig. Sa tubig ulan. So, gamitin natin ang tubig ulan sa paglilinis. Para makatipid tayo sa tubig. Kasi taas din ng tubig. So, minimum lang naman. Ito pa lang. Itong isa sa mga, yan. So, nakikita nyo naman doon kung gaano siya kataas. Maaabot ba natin siya? Naku, pag tag-ulan, dapat taglinis din. Pero sa ceiling fan natin, 1 year na. Ay! Ah! Hey! Wala tayong magawa kaya maglinis tayo. Sana all matangkad. Wala sa ating mga iko na tubig ng sa ulan. Our LECs. Actually, inaantok ako. Kaya lang, nung humiga ako at tumingala ako, hindi ng LEC. Tapos ka na ba sa kusina? Uwi na ba kayo? Siyempre, umuulan pa. Tawagan ko muna siya. May ano naman pala yung asawa mo na cover. Opo. So, pwede mo na ako iwan. Sige lang, okay lang. Sanay naman ako iwan ng lahat. Iwan mo na ako dito. Ayun. Nagbabagsakan na po ang mga santol.
Uwi na po si Kumaring Tita. Iniwan niya na. Sa anything paghuhugas, paglalab, may mababasa. Gusto ko talaga yung gawain niya. Nung maglinis, wala, bihira lang. Pero pag tinopak ako, ano ba, simula ko na, ay, guy! Tataod ko lahat. Pag nasimula ko na, sabihin na kanya, yung mood ko, okay ako. Gusto ko talaga yan. Gagawin talaga lang. Elisi pa ba? Kasi di ba pag nagluluto kami, buti nga hindi hindi close yung kitchen namin, may bintana eh. Kung nagkataon, kulog tayo dyan. Ang init. Kaya buti, may bintana tayo. Isa pang sardines. Pwede pa. Sabi lang sa yan. Mas magaan ka sa akin. Thank you. Guys, follow natin sardines sa Dean's Vlog. Sila po kasi mag-asawa. Panoorin niyo po kung paano po sila mag-asaran. Ayan. Oo, malinis na. Green na siya ulit tignan, mga mash. Thank you. Ito pa isa sardines yung blue. Green na. Oo, green na. Hindi na doon. Ayan. Mas magaan kasi sa akin. Oo. Sige lang. Kung man na magkaon, magpunas na lang ulit. Yan. Testingin natin. Yan. Testingin, Day. Ay, nabayat, tabasik. Ayan, malamig na yung... Oh, di ba mas malamig na yung hangin? Thank you, sardines. Dito na tayo sa loob. Ang taas kasi nung ginawa namin ceiling. Ayan. Para mabango na siya, tignan. Uy. Isa pa. Last. Okay. Testing natin. Test dali. Okay. Okay. Testing natin ha. Saksak po namin. Ayan. Oh, di ba lakas na siya? Tsaka fresh air na. Yan, syempre si Maring, pupunasan muna niya yung katawan para malinis yung katawan. Yan. Oh. Agoy. Aalis ka na nga, Maring. Iwan mo na talaga ako, Maring. Kasi sige, ingat ka na lang, Maring, kasi malakas pa ulan, Maring. Pautangin sana kita, Maring, kaya lang wag na lang pala, Maring. Mauna ka na, umuwi ka na. Malakas pa ulan. Ng kalibo mo rin. Ang bayad na ng 20. Nakita mo naman yung kuryente na tindahan natin, ang taas din. Parang gusto mo ata yun Kulang-kulang. Dito naman tayo sa Pakistan. Para linis lang din lahat ng gamit. Dito kasi maalikabok na maabog ba yun? Tama ba? Opo. Malapit lang kami sa sala. Kabala mo magkabit niyo, di ba? Kabit lang yung isa. Noon kami, nung bata kami, meron kami every Sunday talaga kasama tong electric fan sa paglilinis. Tapos may mga nakatoka dyan. Mostly ang gumagawa nito yung kapatid ko kasi magaan lang yung trabaho. Kasi yung bata yun, sakitin, may sa baga, mahina ang baga.
Tangi. Kasi ABC. Ano pala ABC? Ayun. Transit. Sabi ko, bakit parang walang ABC? Kabit mo na yung isa. Okay. Yun pala ang pangalan. Grabe no, yung pagbabago ng mga kagamitan nyo. Sobrang bilis. Nagkataon lang ba, ma? Oo. Talagang dati makikibay. May ABC yun. Pwede yung testing. Pwede yung... Sa una, hindi ko yung makikibay talaga. Pag hinawak mo talaga yung daliri mo, putol ang kapo. Yan. Testingin natin ang ating electric curve. Oh! Ay! May tumatansi. Fresh na ulit yung hangin. Ayan, Mareng. Ano na yan? LC. Bubaba ng LC. At ayaw pa rin tumigil ng ulan, mga moms. Sakto rin na pinauwi yung mga bata ngayon, no? Timing din talaga na half day lang or walang klase sa tanghali kasi ang lakas ng ulan. May mga ibang estudyante kasi doon sa ibang barangay na nakatira, binabaha sila, so mahirapan silang umuwi. So, kung mabahain na, dito rin ako dito rin ako matulog ngayon. No choice ang akla. Wala nang tao sa school, eh. Oh my God! Lalo lumalakas yung ulan! Binabaha na naman yung ano natin. Agoy! Ayan na naman siya. Baha na naman hanggang doon. Baka bukas walang pasok. Ano ba? May pasok kaya bukas. Good luck na lang talaga, mga moms. Walang pasok bukas. Another lugi day na. Good luck.